guys, so dito na naman tayo sa isa na namang edisyon ng budget bed at uh, kung napanood nyo yung kahapon yun yung lumuwag yung uh, clutch ko nung binabagtas ko ang daan papuntang kabiasnan ngayon uh, nakauwi ako pero today lumuwag na naman siya so titingnan natin at aalamin natin kung bakit siya lumuluwag ng lumuluwag Uh, para makita natin kung ano talaga ang kanyang issue So first, tatanggalin natin muna tong tanke Para ma-access natin yung gearbox na to Sa loob ng gearbox, nandun yung clutch So tatanggalin na rin natin yung gearbox para ma-access yung clutch So ayan, natanggal na natin yung fuel uh, Fuel tank natin Uh, meron na tayong direktang access sa gearbox. So, ito yung gearbox. 1, 2, 3, and 4 na tornado 8 pero ang thread niya is G's okay so tatanggalin na rin natin yan yan so natanggal na natin yung gearbox Ayan na siya. Andun na yung makina. So, ang gagawin natin, eh, titignan na natin yung clutch kung ano nangyayari at bakit siya nagkakaganon. Uh, okay, so, ito siya. Uh, upon checking, medyo solid naman siya. Pero, syempre, dahil naglulus nga ito, uulitin natin. Ngayon paano ko babaklasin to? Ah uh, kasi free to eh. 'Yun din ang ipipihit natin dito sa dalawa. So parang ganyan. Ah uh, yan hihigpitan natin gamit ang T-wrench. Ngayon guys, 'wag natin masyadong hihigpitan 'to. Kasi may tendency ma na hindi mag-align yung flywheel pabalik. So ngayon habang ginagawa natin to Yan So hindi siya masyado mahigpit guys Pero this time Meron na tayong konting leverage para mapihit ito Itong dalawang tornilyo na to Which is 17 So kung titingnan natin mabuti May siwang Ha? may siwang ito itong part na to which is hindi dapat actually ito sarado ito may siwang meaning to say kung sarado to ito is nakabuka uh, alam niyo yung mga kaso minsan na napupudpud itong isang isang ganito dahil hindi bumubuka ng pantay parehas So para maiwasan 'yan uh, dahil since nire-rebuild na natin 'to, uh, ituturo ko sa inyo kung paano magpapantay ng buka lagi ito. Nang sa gayon, pantay mauubos itong yung uh, itong clutch. Yan. So medyo hindi natin masyado hinigpitan pero to the point na meron tayong konting laro dito na pwede nating maialis sa pagkaka higpit nya okay so yan okay maluwag na so isa naman hmm. Actually, hindi siya ganun kasigit. Pero, titignan na rin natin kung bakit ganun. Bakit hindi pantay ang kanyang buka. Nagiging sanhirin nito ng vibration na malakas. Kasi, kung iisipin nyo, yung bigat nasa isang banda lang, kasi yung isa lang ang bumuka, mas maalog ang makina. Mas hirap imbis na maging torque mo, yung energy na binibigay sa clutch eh, ang nangyayari nasasayangan ka na ng gas wala ka pang power o wala ka pang kapit yung clutch mo, tapos masisira pa yung clutch mo, kasi mas mabilis maupod ang isa kasi isa lang yung tumatama eh so rebuild natin to guys yan guys uh, so tinanggal ko na yung clutch dapat kapag idle ka parehas sarado yan ito tsaka to dapat ganyan lang kapag yung isa nakabuka katulad ganina ibig sabihin hindi pantay okay hindi pantay ang kanyang ikot it's either medyo hindi na tensionado masyado 'tong spring or masyadong mahigpit yung tornilyo or sa case nito mukhang madumi yung lining so let's grease it up uh, gagamit lang tayo ng grasa konting linis at tiaga uh, ayos sa ulit hey okay guys so nalinis na natin siya Uh, ngayon, check natin. Kailangan medyo yan maganda yung kanyang free will. O nagpe-play siya, mayroon siyang play. So, yan. Kanina medyo maaligas-gas eh. So, naging cost din yon para mag hindi siya magbuka uh, ng maayos. So, ayan. Ngayon, let's grease it up. Uh, gagamit lang tayo ng ordinaryong grasa. Yeah, pag nag-grease tayo, hindi naman kailangan marami sakto lang tandaan natin ito lang po ang pwedeng grasahan wag nyong gagrasahan yung mismong clutch at sasablay yan muntik na muntik na po Rudy Yan. So, tingnan natin. May dalawang side itong washer na to. Y yung uh, makinis na yan, itong dalawang ibabaw na to. Yan yung nakatihaya. Yan yung nakaganon. Okay? Oops. Yan. Nahulog, nahulog, nahulog. Ayan. Tapos, meron siyang uh, side na hindi hindi uh, makinis ito yung sa ilalim. Kasi magiging hindrance to sa pagbuka uh, buka ng inyong clutch. Ayan. Ayan. So, pinasok na natin. Tornillo. Wave washer. Washer. Uh, magkakaroon ng konting grasa dito. Siyempre, ipapasok na. Pinasok natin yung tornillo. Pupunasan na lang natin yan. Tapos, lalagyan muna natin ng threadlock. lock panang sa gayon hindi na sa luluwag at mahirap mahirap masiraan iyan lalagyan na natin ng treadlock yun lang naku po sumobra So, medyo natapon kanina guys pero pinunasan ko na siya at ngayon uh, ibabalik ko na ang ating clutch. So, ayan, tingnan natin. So, kahapon kasi ang ginamit ko lang, 'di ba, yung dalawang tornilyo which is okay siya, gagana siya for the meantime. Pero hindi siya ganoon ka accurate na talagang ah uh, close siya so yeah oops kabilang Okay. So kung titingnan natin sarado sarado good. Yan. So ngayon, kita natin free wheeling, pagpasensyahan niya na po at uh, simula kahapon na hindi ko pa nalilinis tong uh, four stroke ko. Actually si yung two stroke ko ay may uh, ayun na uh, may sira din. Flat ang kanyang gulong sa likod. So, ngayon, kakabit natin yung gas tank and tatry natin. Okay, so last minute checking. Okay, okay na yung kanyang free wheel. Ayos na yung 4-stroke kanina. May dumating na package. Ah, ang ganda talaga manood sa channel ko. Meron ng uh, knowledge tips May unboxing pa so, Tingnan natin kung ano ito Ano ito? Ha? O oh, ha? Hmm Nakikita natin Ito ang aking Alam ko na to uh, Ito yung uh, two stroke oil na in order ko Ayan, uh, ito ang ating uh, high speed duty lubricant uh, para sa aking two stroke. Uh, Titingnan natin ang kanyang performance versus sa mga ordinary 2T na ating ginagamit usually. So up next yan sa ating next uh, episode.